Guys, welcome back to my channel. Ito lang yung buhay namin ni German. Nandito kami ngayon sa Pinas, sa aming bukid. Tapos ayun, nagtutulungan lang kami. Buti na lang si German kahit matanda na. Ayan, masipag pa rin. Masipag pa rin siya. Tapos kasi kailangan niya rin gumalaw-galaw para hindi siya ma-high blood. Ayan, ayun siya. Kung nakikita niyo sa likod, bubunot niya yung puno ng cassava. Yung puno niya. Kasi tinanggal na namin yung bunga, yung laman. Kaya yung puno niya, itatapon namin dito sa malaking butas para pwede lang siya sunugin dun. Ayan, tingnan niyo si German. Ayan, nagtutulungan naman kami guys. Hindi lang naman siya hinahayaan ko dahil ako rin naman nag-aalaga sa kanya. Kaya sana po, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at suportahan ang aming channel para na rin po kahit papano may kikitain kami ni German someday dito dahil wala na kasi siyang trabaho at retired na at hindi naman ganun kalakihan yung kanyang pension. Tapos meron pa siyang mga gamot na maintenance niya. Kaya ayun guys, samahan niyo po kami sa aming journey bilang German-Filipina couple. Ayan. Thank you po, German. At ito naman ay aking hahakutin at para itapon doon sa butas. Ayan. Kunin natin at itapon natin. Ayan. Takot ko na ito, oh. At dito natin itapon dito sa butas. Ayan. Ay. Ayan, yan siya at meron pa doon. Actually, yung father ko guys ang naglinis niyan. Tapos itatapon na lang namin yung kanyang mga puno. Ayan, natambakan ako ng hahakutin kaya tutulungan ako ulit ni German para itapon dun sa malaking butas. Ayan o siya. Ang sipag niya guys, oh. Mabait rin naman kahit minsan hindi kami nagkakaintindihan. Ayan siya guys, oh. At saka, ang pinakagusto ko sa kanya dahil mahilig din siya sa aso at pusa. Kaya napapamahal na rin siya sa akin. Pero sa ngayon hindi pa kami mag-asawa. Ayan oh, ang sipag ni German. Ayan yung kanyang aming goat. Well, it's not a dog. Niya guys, tapos na. Pero meron pa pala kaming hahakutin. Ayan oh. Ayan. Kailangan namin itapon para maging malinis. Be careful. Masakit na daw yung likod niya. Dahil kahapon, naglilinis din siya ng aming garahian. Kahapon, sa tapat ng bahay. Pinagtatanggal niya yung mga damo. Tutulungan ko muna siya at ako'y mag-stop muna sa pag-video para matapos na namin itong aming ginagawa. Ayan, thanks for watching. Bye!